memorable moment with Palmolive. Check out our Facebook page. It's Solidarity Weekend ngayong December 14 at 15. Wala, December 14. 14 na rin, no? Sa isang gabing puno ng sayawan, kantahan at pagbibigay kasiyahan. Featuring more than 100 stars and never-before-seen videos mula sa Zamboanga, Bohol at Tacloban. Kwento ng Pasko, pagpasa at pagbago. ABS-CBN Christmas Special 2013. A Solidarity Concert Part 1, Saturday, 9:15 p.m. Part 2, Sunday, 9:45 p.m. 9:15. On its 20th anniversary, Star Cinema and Rated Films bring you the biggest horror movie of the season. Experience pagpag-horror movie at Enchanted Kingdom. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang polygraph o lie detector test ay pamamaraang sumusukat sa Oh, physical ilay capabilities detector ng isang test, tao. maday na sila tanan. Kaya ay nagsisinungaling. Kabilang sa sinusukat sa polygraph ang respiration, blood pressure, pulse rate, at skin conductivity. Yun nga lang, hindi perpekto ang polygraph test. Kaya ito ay hindi tinatanggap sa korte. Gayunpaman, nakakatulong ito sa mga otoridad sa kanilang investigasyon sa mga suspect sa krimen. Ang mga kasamahan ni Ernesto Santiago sa bahay isinalang sa polygraph test. Hinala kasi ng mga pulis, inside job ang nangyari. Ano nga ba ang magiging resulta nito? Tumuto sa pagpapatuloy ng Pauan, ABS-CBN. tinod ba ka ng lie detector test? Nung bakla ang 15 Disyembre taong 2007, lumigay ng mga Christmas bonus si Ernesto Santiago. Dahil dito, tuwang-tuwa ang kanyang mga tauhan. Pero yun na pala ang huling pagkakataong makikitang buhay si Ernesto. Dahil kalabasan, natagpuan na siya patay sa mismo ng kanyang bahay. Sa pagsisiyasat ng mga pulis, posibleng inside job ang nangyari. Kaya nga lahat ng tao sa bahay ng biktima ay itinuring na suspect. Lahat ng empleyado, pinadala namin sa NBN because kami ng lie detector. Sa tanggapan ng National Bureau of Investigation o NBI, isa-isang isinalang sa polygraph examination ang mga tauhan at ilang tahanan ng Ernesto. Kasi nga po kami nung tinanggap namin yung bonus, bibigay sa akin yung bonus, umalis mo agad ako. Sa nangyaring lie detector test, isa sa mga tauhan ng biktima ang robust na kailangan. Sinabi ng head ng lie detector department ng NBI, positive kung isa. Medyo struggle yung mga sagot niya. Daw kung head. Kaya sabi, magtiging daw kami ng hindi na pansin maigi yung tao na. Alam mo bang labas-pasok sa bahay? May kulang. Ang tinutuboy ng mga autoridad ay si Sosimo Ragasa, 43 anyos, patinero ni Ernesto. Wala po po sa isa. Ako po yung naglilinis ng bintana ng bahay niya. Paiba-iba raw noon ang salaysay ni Sosimo. Kaya naman sa kanyang natuon ang investigasyon ng mga autoridad. Kung kami pwede mag-start sa investigation, may doubt kami sa tao na to, pwede na kami ito. Pero hindi sapat ang resulta ng polygraph examination upang idiin sa krimen si Sosimo. Dahil dito, nanganap ng karagdagang ebidensya ang pagsahang pulis. Sa puntong yun, nag-background check sila sa tunay na pagkakao nitong si Sosimo. 17 years na siyang nasa bahay na yun. Inalam po kung ano ang trabaho niya. Actually, boy, everyday ka nagbabalik siya. Trabaho na araw-araw. Nagbubukas na siya ng bintana sa
sa kwarto ni Ernest. So, pinakita ko yung kwarto. Ito yung patay. Ito yung apartment. Hindi raw. Kaya nagkaroon kami ng doubt dun sa tao. Sa nagkaka ng mga manakit, nakandaan na ang nawawalang sasakyan ni Ernesto. Kaya nga, hindi nagtagal. Noong 17 ng Disyembre taong 2007, natagpuan ito sa Infanta, Quezon. Kami pinagpunta doon sa area. Ngayon, nung makita po namin yung sasakyan doon, yung nakapatalan na plate number ay nagtalik. Ang ginawa namin ng ang hipi para malaman doon sa pagtanghan ay siya po ay nagpag-ugnayan po sa pagtanghan police station. In-report niya na yung hinahanap niya ng sasakyan ay andito sa ipagsakitan. Agad na ipinaalam ng pagsanagpuli sa pamilya ni Ernesto ang development sa kaso. May na-recover kami sasakyan sa Infanta. Noong nagpresinta raw ang hardinerong si Zosimo na sumama para kilalanin ang sasakyan. Pagdating namin sa Imaga, kinilala naman niya yung sasakyan. Kaya nga yung sasakyan kasi siya naglilinis na. Pero sa pagsasabi ni Zosimo ay may iba pa pala siyang pakay. Punta na siya. Mga nangyari. May sasabihin pala siya sa mga pulis. Pero ano nga ba ang ilalantad ni Zosimo? Siya na kaya ang suspect sa krimen? Ang revelasyon, tutukan sa pagbabalik ng inyong ABS-CBN. Scene of the Crime, Operative. Mula noon hanggang ngayon, sa bawat pinagdadaanan ng mga Pilipino, hinahanap natin ang mga katangian ng mga taong ating masasanggalan. Mga bayaning handang ialay ang buhay para sa kapakanan ng bayan. Ito ang mga taong pinangalan sa kanyang mga obrang hindi malilimutan. Ginampanan ng nag-iisang haring walang kamatayan. FPJ. Mas maligaya ang handaan ngayong Kapaskuhan upang panatagang ligtas ang hain sa iyong pamilya. Alamin ang iba't ibang paraan ng tamang paghahanda ng pagkain. Tumutong sa Pamilya On Guard. I love your softest touch. I love the skin, it feels so moisturized. Palmolive Natural Soft and Moisture. May 100% natural rose petal oil at milk for moisturized feeling, lumbing soft skin. Such lumbing soft skin. It's like I'm touched by a rose, so lumbing soft. It's like I'm touched. Palmolive Natural Soft and Moisture. Feel your skin and soul sing. Like us on Facebook. Tintin, nag-toothbrush ka na ba? Patingin? Eh baka narinig ko nagkaka-cavities. To beat cavities, dapat mag-brush tayo with Colgate pagkatapos kumain. Its calcium and active minerals formula seeks out the early signs of cavities